guys! Nagulat kayo, no? Andito na naman tayo for this another video about beauty. Yes, beauty vlog again. Kasi nakakagawian ko ngayon ang umupo dito dahil marami akong time ngayon. Bakante ko. Every time na mabakante ako, guys, ang iniisip ko kagad ay umupo dito. So, guys, itong video na gagawin ko is about siyempre, pagtitipid again, bilang isang mama ay kailangan nating magtipid. Yung mga mamang katulad ko na gustong magtipid, okay lang dun sa mga medyo kaya yung mga luxurious, okay lang. Pero sa akin, i-share ko lang itong aking mga ginagamit na mas matipid na about the face primer. Kasi tayo, nung nasa college pa ako, high school, hindi pa ako nagme-makeup. College, natuto lang akong palamuti ka ako, hindi naman totally makeup kasi baby powder, Johnson baby powder lang ginagamit ko noon. Nung nasa Maynila na ako sa University of the East kasi ako nag-aaral, nung first year ko, ang ate ko, yung sister ko ay tinuturuan ako magpalamuti sa mukha. Hindi naman yung maarte, yung yung eyeliner, basta't may eyeliner. Yung eyebrow, hindi ako naglalagay. Eyeliner lang, powder, and then yung lip sheener kanya, yung lip balm or lip balm. Like for example, mga ganito, yung Nivea, ganyan. Ganun lang ang ginagamit ko. Ngayon, nitong mga panahon ngayon na medyo tuto tayong mag-makeup at natuto na tayong mag-online, ay nahawaan na tayo, guys. Pero, totoo yung sinasabi nila na ang makeup primer ang face primer ay kailangan talaga pag nag-makeup. Ika pa ni, yung sinusubaybayan ko si Andrea, iyon ay beauty guru talaga at expert. Ang sabi niya, no using of prime is a crime, sabi niya. Pero para sa akin, ang face primer ay maraming alternative kung hindi ka makabili ng mga medyo mamahalin. Like for example, yung MAC. Kasi sinubukan ko rin mamili ng medyo mamahalin pag may ipon ako at nakita ko talaga mahal talaga. Katulad nitong MAC, ito ay ewan ko, 1,000 mahigit, 1,004 or 1,004 to 1,800, ganun ang price. Pero ang gusto ko ibalita sa inyo mga nanay na katulad ko ay ang maraming alternative para sa face primer. Like for example, ang dami ko yung stock dito kasi pagka may mga sales sa online ay bumibili na ako ng mga skincare ko at pati na yung kung anong mga occasion na pwede kong bilhin na mura pero yung quality pinipili ko ng maigi. So ngayon ako matagal ko nang gamit itong sunscreen na ultra sheer. Pwede rin itong meron ako ditong puno at meron ng mauubos na. Inuubos ko lang to tapos ito na. Ito yung Neutrogena Ultra Sheer Dry Touch Sunscreen 50 Plus. Kasi ito, kung mahilig kayo sa beach, mahilig kayo mag-outing, di ba, gumagamit kayo nito, no need na bumili ka nito. O kung nagtitipid ka. Pero kung maraming datong, bakit naman hindi? Bakit tayo magtitipid kung mayroon namang gagamitin, di ba? So, tikman natin yung mamahalin kung mayroon ding chance na pwede. So, itong Ultra Sheer Dry Touch Sunscreen, gamit namin the whole family. Kung itong mga boys kasi hindi sila masyado dyan sa mga skincare na yun, walang pakialam, walang paki, basta lalabas, walang wearing of sunscreen. Ako, itong ginagamit ko. Pero nag-i-stock talaga ako sa bahay para sa ganun, kung meron kaming outing, dinadala ko yan, lalo na pag nag-swimming, paggamit ko sa mga family members ko. And then, yung mga hydrating cream, like for example, yung mga moisturizers like Celatec, meron yung Pond's ko wala dito, Pond's Cold Cream, pwede rin yun. At saka yung mga ganito, yung mga day cream na, mga L'Oreal, ito kasi yung freebie ito, pero ganito rin yung nabibiling malaki. Ayan, Revitalift, yung day cream na laser times 3, maganda ito na day cream. And then
ngayon guys, marami rin ako nabili doon sa online na basta't mga facial cream, moisturizers, yung cocoa butter ko, ang dami, kaya hirap akong maubusan. Ito, meron akong, ito, bukas na, malapit nang maubos. Ayan, oh, malapit nang maubos. Ito, whole body na, face to body na, vitamin E na cream I have here for. Binili ko rin, napakamura guys. 4 na piraso, 250 online. Tapos, maraming pwede. Basta yung facial moisturizer, pinakamaigi para sa atin dito sa Pilipinas ay yung with SPF na mas mataas ang content niya na protection para sa UV rays, di ba? Kaya ito ang binili ko naman sa sunscreen namin kasi 50 plus. Yan, SPF 50 plus ang content nito. Marami kasi basta ma-moisturize lang yung face mo kasi yung paglalagay ng makeup, katulad ng pagpipintura, pagka nakalapat, pagka gusto mong lapatan ng foundation, meron siyang lalapatan na yung parang parang kakapitan niya. Parang yung face primer pag nagpintura. Pero sa pag-makeup, kailangan natin ang kailangan natin linisan ang ating face bago natin lapatan ng mga kung ano-ano, 'di ba? Para iwas ng to prevent yung mga pangalan nito, yung dumi ng mukha kasi, alam nyo naman, ang bakterya ay nako, yan ang nagbibigay ng pimples at mga whiteheads, blackheads dyan. Kaya yung may mga whitehead, blackheads, ay kailangan mag-ingat sa face, washing the face, moisturizing, and then sunscreen, kailangan yan, kailangan ng protection, okay? Tapos, hindi ko sinasabing marumi naman lahat yung mga whiteheads, pimples, mga meron din kasing minsan ay hormonal ang cases. Kaya, yung mga hormonal ay kailangan, mga hormonal ang cause ng kanilang skin problems, mas mabuti pumunta na lang kayo sa dermatologist dahil sila ang expert niyan at hindi ko alam kung ano ang mga nararapat na gamitin nyo. Kasi, yan, tinetest nila kung ano yung skin mo, skin tone, skin type, mga ganon, sensitive ba, combination oily, or sensitive ba siya sa mga chemicals, like for example, yung mga contents ng mga cream na ilalagay mo sa face, baka sensitive. Silang mag-a-advise kung ano ang nararapat sa'yo na i-apply sa mukha. Ayun, guys. Minsan ka pa nga, this is very real na sinasabi ko sa experience ko, ha. Wala lang kasi dito, nandun sa lagayan ko ng mga gamot, yung Johnson's Baby Lotion. Hindi kayo maniwala, pagka naubusan ako ng cream noon, yung Johnson's Baby Lotion, ay naku, ang ganda ng mukha ko noon. Talagang yung anong pangalan nito, hiyang na hiyang siya. At maganda sa face ko. Ewan ko kung bakit ganun noon, nung college ako, yun ang ginagamit ko na facial cream sa day and night ko. Ganun lang ang gamit ko noon. Napakasimple lang ang gamit ko noong college ako. Ngayon nga, ay porket nagbablog na, nahahawaan na sa mga vloggers, mga makeup gurus, na mga expert, kailangan din natin tumikim, di ba? Pero, sa totoo lang, may mga effects sa mukha natin na hindi natin naranasan, na ngayon, lalo ngayon medyo nagkakaedad na, kailangan nating ingatan ng mas mas matindi pa ang pag-iingat sa skin natin dahil tumatanda, medyo tinutubuan na ng wrinkles, ganyan, at may time na nai-stress yung skin dahil minsan maraming trabaho. Noon na mga student ako, hindi naman ako nasasabak sa mga arawan na mainit na ganyan. So ngayon, dahil minsan pumunta kami ng mag-site trip, ang init, sobra, kahit pa magpayong ka, naku, yung alikabok at saka yung init, mainit yung skin mo, number 1 na apektado. Kaya ito lagi kong dala. Kaya ito nga, dumi dahil minsan nalalaglag na kung saan-saan ito.
At yung mga kasamaan ko sa trabaho, binibigyan ko rin kung wala silang dala kasi naawa ako. Lalo na dito sa amin guys, napakainit pag uminit. Init talagang tunay. Talaga, grabe naman. Kaya ang dami ko nang nasabi. Yun lang na i-share ko today guys para sa pagtitipid ng ating mga face primer. Kumbaga. So, yun lang at yun ang mga gamit ko pag mga special occasions, may MAC ako, may BYS ako, at saka nasa na ba yung may iba? Maliit lang table, hindi ko na klase-klase rin ang binibili kong sadyang face primer. Pero meron din yung walang tatak na face primer na pwede. Ito, katulad itong sunscreen, itong mga cream ko na ganito, ganyan. Pwede ng face primer itong mga ito. Ala, nahulog na. Mga ganyan. Diba? Kaya, ayan. Tapos meron pa dito. Ito pa, eye white. Yung eye white pala guys. Itong eye white ay maganda rin. Kaya yan. Ayan. Primer. Primer. Okay, thank you so much. At sana medyo napangiti kayo at nakatulong itong video kong ito. Nasa sa inyo, kung gusto niyo try yung gamit ko. Okay, thank you so much. Please like, comment, share, and subscribe. At sa mga nakaka-relate, sa mga nagtitipid na nanay, smile na, okay? Bye-bye! Love you guys! Sa mga hindi pa nag-subscribe, click na yung subscribe button and then also the bell button para ma-notify kayo kung gusto niyo pang manood pa ng iba pang mga bago pang i-upload ko. Huwag yung kalimutan yan. And then, please like. Then, mag-comment, suggestion, ganun. Okay, at then, mag-fun lang tayo dito. Ganan lang natin ang buhay. Ang buhay ay weather lang kasi. Yan ang sabi ni Kuya Kim. Okay, hindi ko alam kung sinong original talaga nagsabi nun. Okay, bye-bye. Love you guys. See you again.